Hello everyone, welcome to my YouTube channel, Maribeth Bonita. I'm doing a various vlogs. So I'm doing health tips, tutorial tip, travel vlog, and etc. So guys, today our topic is about health tips. So ngayon guys, gagawa po tayo ng blender juice mixed with vegetables and fruits. So ito pong mga ingredients na ilalagay natin guys na gagawin natin juice ay very important po. Lahat to ay maganda po sa ating body system, sa ating katawan po guys. It is a lot of benefits. So I will recommend you guys na gawin nyo to every in 1 week 2 times, or if hindi kaya 1 times, kasi po lalong-lalo po sa ngayon yung may pandemic po tayo na going on. So kailangan po natin to para magkaroon tayo ng extra resistance sa ating katawan, extra energy, at syempre para po maging energetic tayo lagi, at para po lagi pong malayo tayo sa karamdaman. Ayun. So yun lang po ating maging advice sa inyo guys. Syempre po guys, always eat a good food. Stop eating junk food, at stop drinking soda. Stop eating meat, too much meat. It's not good guys. Pwede naman kumain po ng ng mga meat, pero syempre i-limit po natin, di ba? So yun guys. So ngayon umpisa na natin ang ating paggawa ng juice. So ito guys, pakita ko sa inyo ang mga ingredients. So ayan. So ito yung ating tangerine yan, orange tangerine ang tawag dito, tangerine, at saka strawberry. Ayan. So ilagay na natin. Ayan guys. Ito naman is beets at saka aloe vera. So which is good po yan sa atin, so blood control, nagko-control ng blood. And aloe vera naman ay nakatulong po sa atin for vitamin E at ayan. At ito naman ang banana, yeah, at saka carrots. So alam nyo na kung anong mga benefits mga yan. So lagay na natin. At ito naman ay ang apple at saka grapes. So ilagay na natin yan. At ito naman guys, ayan, ito guys ay may bawang, 1 clove lang, 1 clove of bawang, 1 clove bawang, at saka sibuyas, at saka kamatis, at saka ginger. Yan, konti lang guys lagay nyo. At syempre ang lettuce guys. Ayan, lettuce. So ayan. Tapos we need 1.5 cup of water. Yan. Tapos guys, kailangan din natin ng yung juice. Kahit anong juice kayo pwede ilagay, kahit anong juice ng gusto niyo. Tansyahin na lang guys. Tansyahin guys ang paglagay ng juice.
Yan. Ako guys, lalagay ko mga ano lang na mga 3/4 na ano, 3/4 juice na. So ayan guys, just pwede na natin i-blender yan guys. So yun guys, i-blender po natin ng mga 8 ounces. Okay, para po maglinis.